Hello everybody, it's me, Luisa, and today, panibago na naman tayong video. Nung nakaraan, nagluto ako ng mga dishes, mga ulam, mga kanin, and all that kind of stuff. But today, magbe-bake tayo. And you already know what I'm going to bake, and that's Spanish bread. And I'm gonna bake that Spanish bread with Mommy. Hi ka. Hello. So, let's get started. Let's go. So, sinulat ni Mami yung mga kailangan naming ingredients and ito siya. First time namin gagawin tong Spanish bread na to. So, don't expect too much. You know what I mean? Kasi baka maging failed to. Oh, maging palpak. Then, sabihin nyo, well, it's our first time, okay? So, anong nang plano? Yon, flour. I need 3 cups. Oh, pengi pa. 1. Yung butter. Minelt siya ng konti. Para madaling mahalo. 2, 3. 3 and a half. Si Mami yung gagawa ng dough, tas ako na dun sa filling. Ito, next is brown sugar. Half cup. Sakto. Sakto na yun. Okay, then next. Next is butter. How many? 2 tablespoons of butter. 2 tablespoons of butter. Yeah. 1, 2. Next is 1 teaspoon of salt. Ito 1 teaspoon? No. 1/3. Hindi. Ito. 1/2. Ito. Tablespoon yan. Edi... Asan na yung isa? Half teaspoon yan eh. Half. Ito ang Baka ito, yan. Kasi, wala na siyang marko. Ito na. Then, pag samasamahin daw, di ba? Pag samasamahin, and then you just gonna mix it. Isisalin. Yaw. Then, sugar. Oh, yeast. So, yeast. Yeast. 1 tablespoon of yeast. Yeast. 280 ml of milk. This is special kasi instead of water, milk. Para mas masarap yung alternative sa water is milk. Tapos, make a well, yung balloon. Tapos, tsaka mo i-mix, then wait for the sugar to melt. Tapos, butter. Then, you can add the butter. Egg, this is optional. So, minimix na ni Mami yan. And while mixing that, I'm gonna make the filling na. Okay, so mamasahin ko pala muna bago gumawa ng filling. Actually, di ako marunong magmasahin. Hindi kita sa kamay. Tapos, Kapag kaganyan, you can add more this one. Kasi nga, di ba, merong yeast na mahirap. Oh, sige na, masahin. pag medyo watery siya, gano'n, dagdagan ng flour. This is why I hate baking. Pero yung outcome niya, it's a wrap. Fold. Ganyan. Fold. Ganyan. Tama? Ba't ka kumukuha? Kasi konti lang sa Yan. Yan. Bakit parang durug-durug yung akin? Yan. Medyo okay na siya. Medyo pupunta na ako sa mood. Pwede na ba kainin to? Alam mo ba ang yeast? Ginagawa din yun for beer. Uy! Bayan, Mi. Kasi ka lang kasi. Di ba may... Ay. Ganito. Para Ang gagawin? ilagay mo na rito. Butter. Pagsarahin mo na lang. Para isarahin mo na lang. Wala. Laki! Okay, so tapos na siyang masahin. Tapos na siyang imasa. So, ayun na siya. Medyo makintab na siya. Medyo smooth na siya tignan. I mean, hindi siya smooth tignan ngayon dahil sa butter. Pero, pag hinawakan niya siya, parang smooth. Ganyan. So, ililive natin siya with cling film for 30 minutes. And then, habang hinihintay yan, gagawin na namin yung filling na sinasabi ko kanina na dapat gagawin ko habang nagmamasa si Mami. So, ang kailangan natin for the filling
is butter, vanilla extract, brown sugar, flour, at saka breadcrumbs. Okay? Okay. Wow, ang ganda ng lighting dito. 1 cup of flour, half cup of sugar. Tama na yan. Tama yan. Isama mo na yan. Half cup din ng butter. Half cup. Kulang to. Ayun po, kulang. Sakto na. Sakto lang. Pero sabi nila, tignan daw natin yung sugar tsaka ito para... Ha? Why? Para mas masarap, diba? Sabi kasi nila, diba? Mas masarap pag mas maraming sugar. Nakamayin ka na lang. Kasi mimix ko din naman eh. Vanilla extract, mami. Yung vanilla extract, ano din yon? Drop lang. Drop lang. Sarap paglaro ng butter. Yummy. Yan. Tapos imimix lang natin. Pwede na ito kainin. Ano naman tayo? Dumidikit na naman sa aking kamay. So, ganun ko para patiin na rin. I'm still waiting for this to fall. Huwag ka nang mahulog sa maling tao. Good! Simot, sarap. Ganito ba talaga ang texture niya? Yes. Ay, makita natin. Oo. Ano ba yan? Kapapocus ba? Wala. Hindi natin naurasan. Alin? Tama nga, alas 9. Alangan 9:10. Taktong 9? Hindi, 9:05, mga 9:10, ganun. Yun. So, ari natin, hiwa-hiwain na natin yun. Yes, sir! After 30 minutes. Meron dyan metal, me. Huwag na, ito nga kasi ito yung talagang partner niyan. Ay, we. Baka kasi masira. Okay, so, ito na siya after 30 minutes. Yan. Tapos, gaganto ko. Kunin daw yung batter. May panis eh. Diga na. Sakit mo na. Diga. Nasaan na rolling pin? I-roll ko. Ano gagawin? Papabayin ko? Oo, pahabayan mo na. Tapos lalagyan na ng ano. Ayan, tapos lagyan na ng palaman. Kala. Lagyan mo na ng palaman. Ganyan. Isang dukot. O, yan. Tapos gagano mo daw siya. Parang lumpia lang. Tapos gano'n. Yan, di ba? Tapos, Tapos, ayan na. Ito na siya. Kasi inog mo na doon. Tapos lalagyan na ng breadcrumbs. Yan. Diretso na sa tray. Okay, so tapos na ako mag-spread nung mga bread niya. Si mami yung taga-filling. Tapos nilalagyan niya ng breadcrumbs. Yan. Tapos, nilalagay niya sa tray. Diretso siya sa tray. And kailangan may space siya para pag lumaki, hindi sila magdikit-dikit. You know what I mean? So, yung tray may butter din. Bakit may butter din yung tray? Hindi na dikit. Oh. Yun pala. After nyan matapos lahat, iiwan siya ulit ng 2 hours. 1 to 2 hours. Cocoveran niya nung cling film again. Tapos ililid nung 1 to 2 hours. Diyan lang. Tapos after nun, pag na-double size na siya, you can put it in the oven na. Right? So, ayan na siya. Bang, bang, bang. Cling film, plastic, clean towel, pwede yun. Basta coveran niya lang siya. Right now, it's 9:30. Lalagyan namin siya sa oven at 11 p.m. Eksakto yung dating ni Daddy galing work. So, good. 2 hours later, lalagay na namin tong mga bread na to sa oven. Pinapainit na lang namin yung oven. Hinintay namin mawala yung ilaw na yun bago namin pwede ilagay. So, ayun po, nakalimutan ko videohin. Tinakain na namin. Masarap. Siyempre, masarap. Ito na siya. Lumaki.
ng konti. Nung niluto. Masarap. Solid. Tsaka soft. Soft lang. Mag-soft. Okay. Daddy, ikaw, ang sabi mo? Lumir. Ano nga? Sarap, lambot. Fresh. Lambot ah. Pang-bakery. Pang-bakery. Teka, magbabababay na tayo. So, ngayon po, Harap. dito na natatapos yung video namin. Success! Sana na-enjoy nyo. Sana may natutunan kayo. And if you do like it, hit the subscribe button as well. And the like button. Bye! Hasta luego, baby! Peace!